Good morning mga road trip. Biyahe na naman tayo. Pasyalan natin ngayon ang bayan ng Natividad dito sa Pangasinan. Subukan natin akyatin ang pinagmamalaki ng Natividad, ang Sky Plaza, ang pinagmamalaki ng Norte. So ito ang Rio de Janeiro ng Pilipinas. Ito ang Sky Plaza. Tara, samahan niyo ako. Oh, I got lost on the way to you in an orange sky by the ocean blue. Every mile lost, my soul renewed, taken by the sunrise and the golden view. Walking slowly in the mountains underneath the constellations. Yeah, I know that you've been waiting for me. Time is losing all its meaning, like I'm living in a dream, and I've been chasing all the feelings I need. It's in these moments with words unspoken, my eyes wide open, life tastes so sweet. It's in these moments where all I know is coming into focus, and now I see. It's in these moments. It's in these moments. So puro halaman itong bayan nila, puro halaman. So ayan, kabilaan puro halaman. See? So ayan mga ka-road trip, nandito tayo ngayon sa bayan ng Natividad dito sa Pangasinan. Ayan no. Sino to? Si Bonifacio. O si Like the river flows, walking slowly in the mountains underneath the constellations. So ayan no. So Natividad Palace. Ayan o, Natividad Palace. Wow, ganda dito. So ang bayan ng Natividad. See? These moments where all I know is coming into focus, and now I see. Kaya tayo sa taas. O, see? Oh, ganda. Oh. Dito sa taas, ang ganda oh. Yes. Wow! Dito na lang makikita yan sa bayan ng Natividad. So ayan, tara. It's in these moments with words unspoken, my eyes wide open, life tastes so sweet. So maganda yung pagka-landscape nila dito sa area na to. So ayan oh. In these moments. See? So ayan. Sino to? Si Jose Rizal. Yan. So tara, pasok tayo. It's in these moments. Ito yung mga cartoon character nila na andito. So ito ang Children's Place, Children's Paradise. So pambata. Yan. So maluwang din yung area nila. So mga ringer. Yan. Tara.
A few minutes later. Time is losing all its meaning, like I'm living in a dream, and I've been chasing all the feelings I need. It's in these moments with words unspoken, my eyes wide open, life tastes so sweet. It's in these moments where all I know is coming into focus, and now I see. It's in these moments, it's in these moments. Oh, ilang step. Akyatin natin ang 222 steps. So ayan, ganun kataas itong Christ the Redeemer. So ayan. Kaya. Tara. So ayan, umpisa natin ang 222 steps. Hanggang dun sa taas. Kailang step na tayo. It's in these moments with words unspoken, my eyes wide. So ayan, nandito tayo sa taas ng Sky Plaza. So ayan. So nasa second level pa lang tayo, third level ito. So ayan, makikita mo Sky Plaza. So ang ganda, ayan. Inabutan na tayo, maambon na naman. Tara, ket ulit tayo. So ayan, nandito tayo sa second level. Ang zip line nila, oh. Zip line. So ayan, malapit na tayo dun sa tuktok ng Christ the Redeemer. So dito may tagabantay tayo, dalawa, si Tron tsaka si Batman. So napagod na yung partner ko, ayan, umupo na lang siya. Mountains underneath the constellations, yeah. So ayan, para tayo nasa Baguio. Time is losing all its meaning. Oh, di ba palusong 'yan, oh. Delikado pag may sasakyan dito. It's in these moments with words unspoken, my eyes wide open, life tastes so sweet. It's in these moments where all I know is coming into focus, and now I see. It's in these moments, it's in these moments. It's in these moments. It's in these moments. Yan, meron na naman tayong dito sa third level, meron tayong panibagong grotto. Yan. Kakahingal pala. Tara. Level na andito yung crucifix. Giant crucifix. So ayan. Into focus, and now I see. It's in these moments. Oh, ayan. Tuktok niya. Oh, ito oh. Yan, makulimlim talaga ang panahon. Yan, umulan eh. Ay, malapit na tayo. Yan na, ilang step na lang. Nice. Taken by the sunrise and the golden view. Walking slowly in the So yan, nandito na tayo sa pinakatuktok. Ang Christ the Redeemer. waiting for me. Time is losing. Dito sa paikot dito oh. Makikita mo, ayan oh.
Ganda ng view dito. Perfect. Wow. Tanaw mo hanggang sa baba. Ayan oh. Oh. Diba? Nandun. So ayan yung bayan ng Mount Balungaw. Yan yung Mount Balungaw. Ayan. May area pa rin na inuulan. Ayan. See? Ganda. Sulit yung akyat niya dito pagka ganito. Tara, lapitan natin ang Christ the Redeemer. Ayan. Tara. So ayan, nandito tayo sa likod ng Christ the Redeemer. So ayan oh. Oh, see, sa likod tayo. Dito may daan. May daan papunta dun sa harap. Tara, akyatin natin. So ang sukat ng Christ the Redeemer na to is 40 feet ang taas nito. So ayan oh. Oh, di ba ang taas? So nandito lang tayo sa likod sa area niya. So ang taas niyan. So halos 500 plus naman yung steps na akyatin nyo mula dun sa baba papunta rito sa tuktok. Yan, dito lang yan sa Natividad, Pangasinan. So ayan yung area, yung Christ the Redeemer. Oh, see? So mahangin dito sa taas. Presko. So ayan oh. Yan. Ang galing. Parang tayo nasa Rio de Janeiro sa Brazil. Pero nasa Pilipinas po tayo. Oh, see, ganda. Oh, ang galing. So pasyal kayo dito. Ang ganda. So ayan mga road trip, meron tayong kasama dito si, anong pangalan niyo sir? Rene Nagrampa. Rene Nagrampa. Nagrampa. Taga saan po kayo? Ay sir. Las Piñas. Ay Las Piñas. Mm. I see. So dumayo pa kayo dito para puntahan lang tong area na to. Actually, galing na kami sa sa tawag dito, sa Mapita View sa Aguilar, Oh. Pangasinan. Ayo sa Aguilar. Tapos check-in kami sa Cabalayan Cove Resort. Tapos pumunta kami sa Manawag Church. Oh. Tapos from Manawag Church, punta na kami rito. So dalawa lang po kayo galing Las Piñas. Dalawa lang. So ilang araw kayo dito sa Pangasinan sir? Overnight lang kami kahapon. Ay kahapon na kayo dumating. Mm. Tapos ngayon, kailan ulit ang balik nyo? Ngayon Ngayon babalik na kayo. Wala na kayong puntang papasyalan dito sa ano? kung may time pa sana, gusto ko puntahan yung Tayog Eco Park. Tayog sa Sunflower. Sunflower. Oo. Parang- Maganda din to kaso hindi ko lang po alam kung meron sunflower ngayong panahon ng summer. Meron daw, hindi ko lang sure kung 1 meron. month ago, may vlog na may sunflower. May Hindi ko sunflower nakalagay. siya. Ay gano'n. Yeah. Tapos may Maranong Falls daw eh. Oo, may Maranong Falls. Doon, malapit din dito, doon sa baba. Maranong Falls. Oo, Kaya lang, Maranong Falls. ano na, alanganin ng oras eh. Oo nga. Balak din namin pumunta sana doon. So ganito nga, pero ewan ko lang kung makakarating kami. So ayan, so kumusta naman ang lakad nyo papunta paakyat dito sir? Mahirap, pahintuhin to. So nabilang nyo, kailang step ito? Hindi, si Mrs. nagbilang. Pero hindi ko alam kung how accurate. 300? Second part pa lang yun. Second part. Etong sa baba. And part. Dito sa nasa pataas. Oo. Pero, yung, More than definitely 200 it's more than 200. Oo, pero tinanong ko dun sa ano kanina, dun sa may area sa second level, ano sabi niya nasa 500 plus din daw na step. Likely. Pwede, oo nga, pwede. Kaya buti nga napagod din kami paakyat. Oo. So ngayon, andito kayo. So pag uwi nyo, mamimiss nyo tong area na to. Ganda. So ano Ganda siya. masasabi mo sa area na to, sir? Worth the trip. Sa pasyal nyo dito, sir? Oo, kasi hindi ito puntahin ng mga turista eh. Sure, tama kayo. So,
Kaya nga, sabi ko nga, para siyang Rio de Janeiro, di ba po? Oo. Para ka nasa Brazil. Yep. So, ganyan din ang ano dun eh. Kahit sa Redeemer din na andun, di ba? Yep. So, oo. Sulit yung punta nyo rito. Oo, saka Oo. magandang taon tong natividad. Ganda. So, ayan sir, thank you sir. Okay. Thank you. Sige. Bon sir, bon. Okay. Ay, abangan nyo na sir sa mga next week siguro. I-upload natin sa Bon. Sir. Yes sir. So ayun mga ka-road trip. Sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon dito sa Natividad. Natividad, Pangasinan. So sa gustong pumunta rito, magtiyaga-tiyaga lang kayo, makakarating kayo na maayos. Sulit yung pagpunta nyo rito. So ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat. Paalam. Bye. Wasted in the bathroom of your parents' house. Then you kissed me in the backseat of a taxi ride. And we said things that were cheesy, but we meant them. There were feelings, and now you deny it. You're in love with the idea of me, but you're not in my reality. Find it hard to even picture it, 'cause my reality ain't your reality, no.